Good morning, magandang umaga sa ating lahat, lalong-lalo na sa ating mga televiewers. Kaya naman dito, syempre ang pagbati na yan galing dito sa amin sa Exenaga. Alam nyo guys, come on, this day, ngayong araw dapat good vibes lang tayo. And one way to achieve that is through music. Kaya nga dito sa amin sa Exenaga, we bring you the latest music scene in the city. At sa mga music scene na yan, alam nyo mga kaibigan, kasama natin dyan ang ating mga ka-eksena na si Mr. Bornok at syempre yung ating ka-eksena si Army Gunay. Lately mga ka-eksena, pinarinig sa atin ng dalawang mga music bands na sikat dito sa Naga, ang Centerfold at ang Fumes, ang mga classic 90s na sigurado namang na-miss natin, lalo-lalo yung mga nabuhay noong mga 90s. Maraming makaka-relate sa inyo dyan mga ka-eksena. Well, of course, so here we go. Alam ko, excited na kayo para sa segment na to. Roll VTR. Dawa modern times na, sabi nga ni Kayan, hitman giraray ang mga classic 90s. Liwat pigtauan buhay kan man iba-ibang mga parakanta ang mga 90s songs na talagang hastangon yan daining kupas. Nakigirumduman pa ba nindo ang kisap mata kan River Maya? Kay bilis naman maglako ng pag-ibig mo sinta. Daig mo pa ang isang kisap mata. An fire woman kan hungry young poet. I wanna be fire woman. I'll water down your desire. Yugyugan ni Francis Magalona. Ang problema ay limutin sa bahay, bahay yugyugan. Talagang iba ang mga batang 90s. Yes! Yun ang susunod sa script. Go. Tell me just what you want me to be. One kiss and boom, you're the only one for me. So please tell me why don't you come around no more? 'Cause right now I'm done outside the door.
just takes a little bit of this, a little bit of that. It started with a kiss and we're up to bed. A little bit of laughs, a little bit of pain. I'm telling you, my babe, it's all in this game of love. It's whatever you make it to be. Sunshine set on this cold, lonely sea. So please, baby, try and use me for what I'm good for. Ain't saying goodbye. Knocking down the door of your loving store. It just takes a little bit of this, a little bit of that. It started with a kiss and we're up to bed. A little bit of laughs, a little bit of pain. I'm telling you, my babe, it's all in this game of love. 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 You roll me, control me, console me. Please hold me, you guide me, divide me into love. So please tell me why don't you come around no more? 'Cause right now I'm done outside the door of your loving story. Just takes a little bit of this, a little bit of that. It started with a kiss and we're up to bed. A little bit of laughs, a little bit of pain. I'm telling you, my babe, it's all in this game. A little bit of this, a little bit of that. It started with a kiss and we're up to bed. A little bit of laughs, a little bit of pain. I'm telling you, my babe, it's all in this game of love. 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 Wala pa. And, alright, ayan mga ka-eksena, we're back. At sigurado ako lahat kayo nag-enjoy sa ating throwback Music 90s kanya. Pero kami dito sa studio mga ka-eksena, nag-enjoy kami sa live session ng bandang GGWP. Mamaya makakausap natin sila at ating aalamin ano ba, saan ba nagsimula ang kanilang grupo mga ka-eksena mamaya. Kaya abangan nyo yan. Well, syempre, mula naman ngayon, sariwain natin. Well, mga ka-eksena, alam naman natin kabakailan lang ay bumisita dito sa Naga ang bandang Asin. Kaya ating sariwain ang kanilang mga kanta na talaga namang may malalim na mensahe para sa ating mga kababayan. Narito mga ka-eksena, pakinggan natin ang kanilang kwento. Dai pa nahahaloy kan magbisita sa syudad ni Naga ang bandang Asin, parte kan sa indang mini tour sa Bicol. Live here sa Exenaga, makakaibanan ta ang saro sa harigi kang musikang Pilipino, live digdi sa Sir Base along Magsaysay Avenue, live sa Exenaga, Miss Lolita Carbon. Alright, ini po sarong musikero, sarong influensya sa musikang Pilipino. Yahaputon ta siya, makakaulay ta siya just to see kung ano po ang igwa po sa showcase na ning ngunya na pagkabanggi. Okay. Ma'am Lolita, good evening po ma'am. Welcome po sa Naga City. Ma'am, was this your first time na nandito kayo ngayon sa Naga City po?
Hindi, madalas akong dumaan dito. Magandang araw sa inyo lahat. Ma'am, I believe before kayo pumunta dito sa Naga ngayong gabi, or may ibang shows pa po ba kayo aside from dito sa Naga? I believe na may show pa po kayo sa Partido area? Actually, naging part ng mini tour namin itong pagpunta sa Naga, especially dito sa imbitasyon ni Gilbert ng Zerbais. Oo, after this, pupunta kami sa Albay. Meron kami show doon. Ako, at saka yung banda ko. Tutugtugin namin yung mga hits na ginawa ko sa Asin. Nagpuon mabisto sa industriya kan musika ang bandang Asin kan 1970s sa katahawan kan rehimeng Marcos. Sarong folk rock na banda nabisto sinda sa mga musikang igwa ni mensaheng makabayan. Kadaklan kaini manunungod sa kalayaan kan mga Pilipino. Ang balita na manunungod sa nangyayaring kaguluhan kaidto sa Mindanao. Itanong mo sa bata. Ikaw ba'y nalulungkot? Ikaw ba'y nag-iisa? Ang bayan kong sinilangan. Ako'y sinilang sa isa. Pagbabalik. Sa gitna ng dilim. At masdan mo ang kapaligiran na para sa Ilog Pasig. Wala. Si Lolita Carbon saro sa mga miyembro kan bandang Asin na dati man listadong Salt of the Earth. Before we start, gusto lang po namin malaman, right before napunta kayo sa Asin, do you have any other bands na kasama or folk singers na kasama po before kayo pumasok sa Asin? Bago na-form yung Salt of the Earth. And then it became Asin, nagsulat na kami. And then nung namatay na nga si Saro, walang dahilan para huminto ako. So I moved on. Pinagpatuloy ko yung legacy ng mga songs na sinulat namin ni Saro Banyares Jr. At tinuloy ko pa rin yung pagsusulat at sinishare ko pa rin yung mga music na inumpisahan namin na sinulat ko. Dawa pigkukumpiskar ka iton sa indang mga kanta ning huli sa mga mensahe kaini kontra sa mga nangyayari kan panahon kan martial law, naging importanteng armas ang banda para maipahayag asin maipaabot kan mga Pilipino ang sa indang kamauotan sa mga nakatukaw sa gobyerno. Kahit
musika, sabi nga ni Kayan, dailang nakakataonin kaugmahan. Pwede man ining maging instrumento kan minamauot na pagbabago, siring kan ginibo kan bandang asin. Alagad mga kaeksena dailang ini ang nagiginibuhan kan musika, pwede man ining magamit sa pagtabang. Sa samuyang pagbabalik, giraray abangan taan mga istorya kung sa inaging dakula ang tabang na hatod kan musika. Xanaga would like to thank the following sponsors. Sa gabing madilim, di kita maalis sa aking paningin. Gusto ko man na ika'y abutin, ay baka sa lamig ng hangin. Ako'y narito lamang at nang mamasid, umaasa na sana'y ika'y marating. At kahit na ikaw at ako ay malayo, kahit patadhana hindi ko masuyo, ikaw pa rin. Bakit ba tumatago sa ulap? Ni ayaw mo man lang sa aking sumulian. Gusto ko man na ika'y pagmasdan. O ba't lagi na lang sa gabi may ulan? Ako'y narito lamang at nang mamasid, umaasa na sana'y bigin ang hiling ko. Kahit na ikaw at ako ay malayo, kahit patadhana hindi ko masuyo, ikaw pa rin.
Nandiyan na pala kayo mga ka-eksena. Lahat kayo, alam ko mga ka-eksena, nag-enjoy kayo sa music jam natin. Again, kasama pa rin natin ang GGW Band. Palakpakan natin, GGWP Band. Maraming salamat. Well, mga ka-eksena, ayan, sabi ko nga nag-enjoy pa rin kayo. Pero alam niyo ba, mga ka-eksena, ang music ay hindi lang basta kanta or hindi lang basta tugtugan. Ano pa kaya? Ano pa naisip niyo mga ka-eksena? Well, alam niyo ho, dito kayo sa Naga para makatulong, di ba? Para makatulong yung ating mga banda. Isa itong paraan para makatulong yung ating mga banda sa mga kaibigan natin ang kanilang mga talento para maibigay kung ano yung meron sila para sa kanilang mga kasamahan. Kaya guys, eto mga ka-eksena ha, alamin natin ang mga gimmick ng ating mga kasama sa banda na kung saan ginamit nila ang kanilang talento at abilidad sa musika para makatulong sa iba. Let's hear. Let's go. Bako lang simpleng turugtugan, bako lang gabos karantaan. Digdi sa syudad ni Naga, ang musikang handog kan mga banda para makatabang sa sarong pamilya. Si Chit saro sa mga pig-urgulyo pagabot sa musikang Bicolano. Sa edad na 30 nagpaaram siya sa kinaaban, pati naman sa kinaaban kan musika. Alagad ang sa iyang karahayan sa ibong kan sa iyang mga pig-agihan, kainanggad na para asinagwalat ni marka sa iyang mga kaibahan. Any special trait na dahil mo makukuha Kitsit, pare, any special trait na itong kinaugalian niya, pagka-jamming niya kamo, ano ang mo malilingaw ang Kitsit, pare? Di siya men tato mabad trip men. Di siya tato mag-backfight ng tao dawa. Kinakas pare, positive man ang gato sa yung tao na to. Kaya man ngunyan para girumdumon asin pasalamatan ang sa iyang gabos na mga naginibuhan sarong benefit gig ang pigatang sa iya asin sa iyang nawalat na pamilya at sa iyang mga kaibanan sa banda. Paano kita nag-arrive sa araw kanong konsepto, sa araw kaning event, ngunya na banggi digdi sa backdrop? Actually, bale, ining event na ni, biriglaan lang siya eh. Tiklaan namin Tuesday morning na at least matabang kita sa family ni Chit. Tapos, ang gibuntang event, itong nasa puso ni Chit, which is music. Nag-invite kami, nagpun ka boy sa
simpleng post lang sa Facebook. Kailangan ko naman nag-comment, gustong magtugtog. Hanggang sa nakapot ka rin, thank you sa support at support. Xanaga would like to thank the following sponsors. So mga ka-eksena, we're back. Nandito na tayo ngayon naman. Di ba kanina yung pa narinig sa ating mga live or jam session ang GGWP band. Ngayon, sabi ko sa inyo, excited ako na makausap natin. At syempre, dapat din natin na makilala. Kaya mga kaibigan, ito, kasama ko po ngayon, GGWP band. Yan, palapakan natin sila. Magandang umaga sa inyo guys. Kumusta? Morning. Okay lang po. Nagkakahiyaan tayo dito. Pero bago ang lahat mga ka-eksena, atin muna sila kikilalanin isa-isa. Your name please guys, come on. I'm Patty. Hi, I'm Mon. And I'm single. Si Monsi. Jimor. Jimor. Derek. Derek. Ayan, so, ayan mga ka-eksena, nakilala natin sila. Guys, eto, para sa aking unang katanungan, paano nagsimula ang grupo nyo? Actually, before nagigig na talaga ako, I have a different guitarist. Pero friends na kami dati pa, matagal na. And we know each other as musicians. Then, wala yung guitarist ko. Naging siya yung guitarista ko. And then, naging regular jammers sila sa gig namin. Then, nagkaroon ng opportunity. We posted a video pala on Facebook. Then, na-discover kami ni Sir Brent. Yan, and then, he recommended us sa Zeech Bar. Yan, tapos nagka-regular gig kami doon as GGWP. So, this year yun. Anong ibig sabihin ng regular jammer? Pag sinabi bang regular jammer, ito ba yung mga customer na nakakanta, na, di ba? Yeah. Di ba uso ngayon yung mga ka-eksena, nakakanta ng banda, jammers, yes. Di ba? Yes. Yun bang ibig sabihin ng regular jammer? Yes, since friends nga kami, regularly pumupunta sila sa gigs namin para manood. And then, tinatawag namin sila, ay, jammer. Sabihin pati, mga lasinggero to. Hindi na! Ano lang, kain. Mahilig kumain. Mahilig kumain, obvious. Pero bago ang lahat, guys, anong ibig sabihin ng GGWP? Ay, ako mag-explain. Sige, GGWP, it means good game well played. So, term siya ng mga gamers. Kung may mga gamers dyan, nakaka-relate sila. Kasi ito yung tinatype after ng every game. Parang recommendation na it's a good game, it's well played. So, itatype ko yun. And, sino ba nakaisip ng name? Ako din pala. So, ako ang genius behind. Genius, joke lang. Bono, sabi mo, mga gamers term yan. Good game, well played. Played ang GGWP. What do you mean? Para maintindihan natin mga ka-eksena, anong games? Computer games ba? Super Mario, Battle City? Oo, saka yung Contra, ganun. Hindi, kami kasi mga gamers din kami, actually. Oo. Lahat kami nagpe-play ng certain game. Pwedeng i-mention ng game. Mga Dota 2 players kami, yun. Naalala ko yung sinabi mong Contra, Super Mario. Favorite game ng aking cameraman, na si Johnny. May Bomberman pa. Bomberman. Pero guys, eto, ilang taon na ang grupo nyo? Taon?
Actually, months pa lang kami. Months pa lang. Nagsimula kami around April ba? This year lang. So, fairly new pa lang yung banda. Pero mukhang okay naman yung jive namin. So, nag-work out naman. So to be exact, ilang buwan na kayo magkakasama? Oo. Almost 5, di ba? Before nag-jam-jam naman tayo. Sa 15. Ayan. Anyway, sige. Ito, pag-usapan naman natin ang inyong musika. Ano ang genre ng GGWP? Genre, big word. Spell genre. More like alternative music. Sometimes leaning to alternative rock or acoustic rock. Yun. Acoustic rock actually. Yun, sir. Meron na ba kayong mga nagawang mga original composition ng grupo? Yung tinugtog po namin kanina daw was Tala, written by Derek. Yan, siya nagsulat nun. Congrats. Ayan. Ang ganda ng song na yun, ha? Gusto ko kausapin si Derek. Sinong naging inspirasyon mo para gawin yung Kantang Tala? Bago yan, Derek, ano ang mensahe ng Kantang Tala? Siguro para siya sa pagmamahal na parang mahirap abutin or parang imposible. So, Tala, parang between yun, hard. So, parang kaninong masusunod? Ano nag-interview na talaga? Oo, si Bon talaga nag-interview sa kanila. Ito, sabi nga ni Bon kanina, may pinag-aalayan ka ba ng musikang yun? Meron ba? Or kahit hindi mo sabihin ang pangalan, meron? Honestly, meron. Meron. Yes. Pero hindi ka naman malungkot ngayon, buhay pag-ibig mo. Ay, hindi naman po. Bali, nasulat ko siya ilang years na din. Tagal na. Sige. Pero, ayan mga ka-eksena, napag-usapan na rin lang natin ang buhay pag-ibig ng bandang WWP. Eto, medyo na-intriga sa kanila. Tatanungin natin sila isa't isa. Bon, single or taken? Na-mention ko na kanina, minamarket ko yung sarili ko. Joke lang. Dahil single ako. Sige, si Patty. Patty. Likewise. Likewise. Single. Nakalimutan ang pangalan ni Jimor. Next. It's complicated. It's complicated. Joke lang. Derek. Taken. Wow. Proud. Pero di ba yung music niya kanina? Pero anyways, mga kaibigan. Sige, ano ba yung mga na-experience ng grupo niyo na naging challenge? Pinaka-challenge ng grupo niyo? Actually, schedule. Kasi we all have our own schedule sa sa work, sa school, sa tambay. Yun, schedules of work. Sometimes kapag may gigs kaming wedding, kailangan mag-absent para kasi sayang ng gig. Yan. Meron ba kayong, minsan ba na-experience ba yung nagkaroon kayo ng hindi pagkakaintindihan when it comes to music? Na ito yung gusto ko. Di ba mga ka-eksena, hindi naman araw-araw magkakasundo tayo sa tugtog na gusto ko ngayong araw, gusto ko jazz, gusto ko R&B, gusto ko rock, hard rock, lalo na yan. Kayo ba, nagkaroon ba kayo ng ganun na hindi ka nagkasundo with it? Ito yung tutugtugin natin ganito. Actually, open naman kami sa bawat isa. So, lahat ng opinion, tinitake namin. So, suggestion, for example, ngayong gig, ang pinaka-struggle, anong gagawin natin mga kanta for this set? Yan. So, si Patty usually hingi ng suggestion. Hingi ng mga ganun. Okay, kung anong genre ba ang dadalihin natin ngayong araw na to. So, ganun. Dadalihin. Tapos, okay naman. Nag-workout naman. Usually, maganda yung kinakalabasan nung result nung aming pagpupulong. Yung deliberation namin, okay naman ang resulta. Ganun. Si Jimor, di ko naririnig ang boses. Gusto ko magsalita. Shy type kasi siya, sir. Ano ang ginagawa mo dito? Sige, ngayon pag-uusapan natin, ano yung mga naging contribution ng bawat isa sa inyo sa grupong WWP? Simulan natin kay Jimor. Sa tingin mo, ano yung naging contribution mo sa grupo? In terms of contribution, aside sa pagtugtog, ako po ang nagpapa-snack. Wow! Hindi, joke. Actually, when it comes to contribution talaga,
lahat naman nagko-contribute when it comes to, say for example, yung, kasi meron na kaming composition, yung areglo ng kanta mismo, lahat kami nag-suggest kung anong mas magandang gawin, yun. And sa songwriting talaga si Derek talagang gumagawa. And Patty. Sila yung mas talented, kumbaga. Sila yung Meron ba songwriter. kayong researcher na, kumbaga, halimbawa si Bon, siya yung trabaho niya maghanap ng mga bagong tugtog na pag-aaralan. Tapos si Patty, siya yung taga-assign, bagay yung boss mo dito. Meron ba kayong ganon? Yes, actually, si Mon ang sa marketing strategy. Sa page, sa Facebook, Instagram, sa social media lahat. Siya yung gumagawa. And then si Patty, siya yung nag-iisip na bagong kantang tutugtugin. Sometimes si Derek nagsasuggest din yan. Pero sakto lang. Side-type din siya eh. Kaya ayaw magsalita masyado ni Derek. Mon pala, i-correct ko lang yung sarili ko. Mon, hindi Bon. Oo, na-excite lang ako kanina mga ka-eksena. Well, sige. Ngayon mga ka-eksena, saan ba kayo pwedeng makita? We have regular gigs sa Zeech Bar every Thursday, Acoustic Thursday night, and then sa Kinamon every Saturday. Yan. What time? Gig time. 9 p.m., 8 p.m., ganun. Later will be at Nico's Arc. Yes. Ayan. So, ayun ang mga regular gigs niyan. So, what about events? Ano yung mga events? Kumakanta ba kayo sa patay, sa kasal, sa buron, ha? Actually, sapat tayo sometimes kasi nasa community din kami of Singles for Christ. I see. Hi, kaya, bros. Yan, batiin nyo naman mga Singles for Christ dyan. Hi, friends. Hi, friends. Hi, friends. Hi, ma. Saan ba kayo pwede makontak? Kasi siyempre alam ko, after nito, marami tayong mga mga ka-eksena naghahanap ng mga, katulad nyo, lalo na sa mga events. Paano kayo makakontak or paano kayo mahanap? Aside sa pagpapablatter sa inyo. You can reach us through Facebook. Yung Facebook page po namin is GGWP Band. And on Instagram, GGWP Band din. Ano pa? Twitter. Active sa social media. Twitter, GGWP Band din. Yan. Ano naman kami? May numbers. Microphone. We have our... Sige, may calling card tayo. Magpabigay ng calling card. Pamigay. Flyers. Pwede nyo. Di ba? Okay lang yan. Pwede nyo i-plug yung numbers nyo. Hindi memorize. In-announce ko si number ko. Wala kayong parang business number or... Meron yung smart. Yung phone niya. Ayan naman. Hindi ko memorize yung number eh. Kaya ayan sa ating mga ka-eksena, kung meron ho kayong sa mga special events, special occasions, ang GGWP naman ay always available yan. Yan. Ayan, sa kanilang numbers. Yan. You can reach us at 0917-303-1162 or 0908-357-0356. Yan. Kung hindi nyo nakuha, bahala na huwag mga ka-eksena. Kung hindi nyo nakuha, balikan nyo na lang yung aming segment na to. Okay, so bago tayo tuluyang magpaalam, Mon, for my last question, isa kayo. Kung may awit ka sa buhay mo sa oras na to, ano yon? Hindi, pwedeng original composition nyo or pwedeng kahit kaninong artist? Actually, yung tala, nakaka-relate ako medyo. Kasi yung dahil nalugod ako ma-explain. Basta yung tala. Si Patty, ano yung mga ka-eksena? Si Patty nagmamadali na. Huwag ka na mag-explain. Kasi yung gusto mong tao, usually, di ba, hindi ka gusto. So, parang mahirap siyang maabot. Parang tala. Parang, Sige, si Patty naman. Arog-arog. Actually, the same tala. I can relate to that story. Wag na. Sige. Current favorite kasi yung song, yung tala. Sige. Ako yung isang kanta namin, yung tutugtugin namin mamaya. Drive-in. Bakit? Baka may iba naman lang tala naman ako. Bakit drive-in, Jemo, ha? Drive-in. Pag sinabing drive-in mga ka-eksena, iba yung pumapasok sa utak ko eh. Title kasi. Yung title talaga siya is Drive-in. Saan ka huling pumasok? Sa work. Sa work. Yan. Si Derek, syempre. Hindi inunahan ako sa kanta ko. Siyempre, tala. Ano, mag-explain pa? Tala. Sige, tala rin po.
Sige. Mga ka-eksena, wala tayong magagawa. Trick nyo rin yung tala eh. Itong dalawa, nakakapal ng mukha eh. Inunahan yung... Composition. yung nag-compose ng kanta. Alright, syempre mga kaibigan, maraming salamat. Ay, gusto ko lang pong pasalamatan. Blessed Balibar, maraming salamat. And Vernie Alamer, maraming salamat. Kaya samahan niyo ulit kami sa susunod na Biyernes dito sa aming programa na kung saan naman pagmusika pinag-uusapan, #1 ang Exenaga. Mga kaibigan, again, palakpakan for their live session or music jam. Palakpakan ulit natin mga kaibigan. Ha? Ang GGWP Band. Dire-diretso lang ang daanan nang biglang lumiko sa di inaasahan. Nagpalutang-lutang sa dakong kawalan. Nauwi lang sa hindi ko nais puntahan. Nagkakalungkot isipin na ang araw at ang langit ay mahirap abutin. Sa aking paglaban ay lalo lang nadaragdagan ang nararamdaman. Sana hindi pahuli ang lahat. Sa pag-ahon ay muli akong aangat. Magbabagong pamagat, gigising sa umaga na may bagong aral at aklat. Dire-diretso lang ang daanan nang biglang lumiko sa di inaasahan. Nagpalutang-lutang sa dakong kawalan. Nauwi lang sa hindi ko nais pupuntahan. Gusto ko ang lahat ay nasa ayos lang. Tinatanong sa sarili kung anong kasalanan ang aking sinimulan ay tila kumakalas sa naisip kong katapusan. Sana hindi pahuli ang lahat. Sa pag-ahon ay muli akong aangat. Magbabagong pamagat, gigising sa umaga na may bagong aral at aklat. Dire-diretso lang ang daanan nang biglang lumiko sa di inaasahan. Nagpalutang-lutang sa dakong kawalan. Nauwi lang sa di ko nais mapuntahan. Exenaga would like to thank the following sponsors: